Walang ako na yan. Ang isa sa ang ano ni Michael, hindi ko kilala, bago ko nakita. Wala po siya ginakuhaan. So, Sino gitsa ng lampo sa martilyo sa mga tiya mo? si bro, si Bro. Sino nang backlead, sir? si ano, to Joel. Anong ginin mo kuya sir? Na tulala ako tapos yung ano ko sa tabi ko, yung ano ba, yung likaw sa labo ni no, to Joel. So, panginiwala mo nga hindi ka involved sa sininga pagpatay. Involved ako, kasi wala ako ano ba, wala ako manahimo tungkol sa tayaan ko ng labas na yun. Nga na himo niya man ni sir? Don... Tungkol sa items to nga gina-installa nila. 30,000. Pila? 35,000. Si John Michael may utang. Oh. Ay, sir. Driver So, ka kabalo ba? na sir nga, pila na ka nakatoy gagamit sir? Bato. Wala na katoy gagamit. Kung naman nga, kung ano lang, kung magbiyahe ko. Amura, Brad. Ginugos, sige daw. Wala po. Sila, ano ko, busoy ko yan nag, ano. Di, nga sa tanganong katoy ka bata, sir, gindalay ka. Ang dalagang ang bata to no nga. Nga sir, Sila, ako. ambot sila. Nakakita ang bata, sir. Oo, kaya ra siya pag, ano, Buktaw ang bata, oh. Oo, Sino ni si Mga bro ano sir? oras to, sir, Mga ano oras, sir? Sano doon? Sa sano? isang Domingo. Domingo sa aga, ako nga gabi, hapon. Aga, Aga. Maano oras doon? alas 8, alas 9. Bro. Wala ka pa ngayon tabang yung mga tiya, kagang yung mga pakaisa, samtagin na lang po san sila sa matilyo. Ang pa ngayon, mas ang galing tita, yung nawiran ko, Amo na nga may bakiras ka? oo, Kasi sino na, ano, kay tita mo, Jocelyn? ang karas, oo. Nakarusan ka nila. Ano na ba tsagan mo sir sa ginihimo ni sa pamilya mo man? Tama, wala ko nimo na natay anak ko. Hay ka sa nga sa nga tion sir sa droga. Hindi. Nakabiyahe pa ko mo, ano kaya? Ano na biyahe mo? Motor pa doon sa Doon, Batangas. sino ginauna patay doon? Si Michael. Michael. Tapos, Dason. paano nakakita ang tiya mo ginapatay sa Michael? Taping ba yung nagwa mo kay hindi nagwa na siya kay ba isay. Okay, so pinatay yun si Bingbing. Una na si Michael. Tapos, si Bingbing. Tapos Bingbing. Tapos, tapos Tajima. Dayon. Dayon. pinakuling bata. Ang bata boy, papagaling ko. Ano gingamit sa pagpatay sa ila? Martilyo ka. Pila kalampos? Ano? Hindi ko Spading, na sir? maisip na kay ano. Spading? Ano ba? Pinatulala tapos. So, ang gauyat sa martilyo, sino? Pagid. Ang gauyat sa martilyo, si Bro. Oo. Ang gauyat sa ispading, si Si to Michael. Michael. Ato, Si Joel. Joel. Sir, malata mi sir. Proceed ka to. Sir,